Ang halalan ay para sa lahat, hindi lang sa may armas, pera o kapangyarihan. Sa Pilipinas, hindi lang simpleng kampanya ang laban tuwing eleksyon. Sa ilang lugar, literal na buhay at kamatayan ang nakataya. Sa mga nakaraang eleksyon, ilang kandidato at opisyal na ang pinaslang. May naitalang pananambang, mga pagbabanta at insidente ng political violence. Ito ay mga malinaw na ebidensya na hindi pantay ang laban para sa kapangyarihan. Ngayong darating na halalan, 14 na lugar sa Central Luzon ang tinukoy bilang election areas of concern. Ayon sa PNP, ang San Antonio Nueva Ecija ay nasa ilalim ng orange category. May seryosong banta ng karahasan. Hindi lang San Antonio Nueva Ecija ang binabantayan. 9 na bayan at 4 na lungsod sa Central Luzon ang nasa ilalim ng yellow category. May kasaysayan ng election-related violence. Kasama sa listahan ang San Fernando at Arayat sa Pampanga, kung saan may mga naitalang insidente ng election-related violence. Ayon sa PCIJ, dahil pwedeng tumakbo at manalo ang magkakapamilya, lalo lang titindi ang laban para sa kapangyarihan sa mga rehiyon. Kapangyarihan na naman ang pinag-aawayan. Pero ikaw na boboto sa darating na May 12. Kaninong interes ba ang pinaglalaban mo? Magiging daan ba ang boto mo para sa mas magandang kinabukasan? Demokrasya ito. Hindi po ito Game of Thrones. Hindi dapat armas at pananakot ang nananalo. Dapat taong bayan. Kapag may pumilit sa iyo kung sino ang dapat mong iboto. Kapag may nananakot, bumibili o nandadaya, huwag kang manahimik. Dahil ang halalan ay hindi para sa kanila. Para ito sa atin. Ang boto mo hindi dapat pinipilit. Ang boto mo hindi dapat binibili. Ang boto mo hindi dapat kinakatakutan. Sa May 12, bumoto ng malaya. Bumoto ng matalino. Lizen Morten po para sa CLTV 36. Boto mo, kinabukasan mo.